Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigat yu amin nga sangapada papagayam. Manibro ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kadato ti pagahim yun ni Manong Yohan Nemi Ruiz, mga kabkablaw kada kayamin ka sa ngapada, tinimbag nga bigat na imbag nga aldaw na imbag nga oras kada kayamin. And sa dinuman nga paset tilubog itatiyan yun yaman nga aldaw ken oras dito Pilipinas pamagayam. Pamagayam mi, pakishare di program at yo, share. Ket padanan nyo ti pagkasaritahan ni Esther nga napoluan, panagururay. Nagururay ka, adda mauray mo. Hindi ka rin, irugi nga iba sa pagayam. Dato'y pagkasalitaan ni pagayam ti nga Esther, nga napauluan iti panagururay. Sagudahin nga rin ti surat, may katlong ente pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the first week iti bulan ti Agosto. Babayin ka na iti Board of Judges tayo, na kumpadre Fernando Jan Bareng, Perlita Aglipe Matias, Mera Rabacondudang, Wilson Gawiran, Ann Moray Agonoy, Kendua ham dito studio, Raman Tinamuti Bianca's Chairman ti Board of Judges. Sagudahin nga ito surat ti pagkasalitaan ni Esther. Dear Manong Nemi, nagkuyog kami Manong Nemi kini Daniel ididay di nga aldaw. Panagkapok iti eskwela ngem tinawaga kisuna nga kayat ko makita tamay iliwak manin nga makakita ken kuana. Inyalas to kanumit Manong Nemi tinaglabar ang nagdikos ko nakuma kalbasan nakit nagrubuan. Aging ka dinagas ko isuna Manong Nemi itinimbagak ken kuana nga pangururayan na kaniya. Inlo at disag ko, manuwa, sarden ko ti kotsek, linoktan na tirida, kat nagluga ng nagtugaw iti abay ko. Tilukot to'y. Dapat nagdin irakop nga dagos, sana'y namalhandig iti lips ko. Daniel! Alalisto ka talaga. O rin hang kabadlang agat grasa. Siyempre, yung karigadak ti nagdikos ka nagbangmangno. Imbagtang, awan-unit ti adong awat. Nagpakada kini boss, ibaga kada date ko, pinalubusan ng med. Babaling ko at nga paayan ti babae nga patpatik ko na yun, ay? Sige nga rin, ariyaan na kon. Tamang makamanay huwak, nakagasgasat ka, Daniel. Siyak pa yung babae, ti driver mo, pasensyakan. Mekanik ko ak lang eh. Sige, mabadag dinner,
iti iti bye-bye. Bainak kumamit ti bagik manong nemi tasyak ket babae ti kinatao. Bugbugtungak nga anak da papa kini mama sakit siyak pa yun ti mangi kalikagom manong nemi ti panag-date mi ti lalaking ipatpatig ko kan patcheck ipatpatignak mi. Dago ni ti fourth year college manong. Kas na ko na kita bugbugtungak nga anak da papa kini mama ket sang kay baga da papa kini mama nga sa anak pa ila makinubnubyo. Awan ti sabali nga ramidek na ti ipasnek ko ti panagbasag. Tano yung nagturpusa kon kat siyak to kanon ti makamo nga mang-manage iti negosyo mi. Nga tawidek kada papaki ni mama. Dakkel ti balay mi manong. Bugbugtungak lang anak nga matakatulong mi manong. Tano mabaling kumagat mayawat amin nakasapulak. Eh tiyang mo ditulok manong. Nakasusurwak mo't lang nga nang laba ti arwatek. Alangan mo't nga diyak mo taglaba. Ure bugbugtungak ka prinsesa. Dalusak ti siled ko. Amok mo't tagluto. Manong nemi. Insuro nakmet ni mama. Kas kalikagom ko. Ako na nang api ko nga pala nga susurom taglaba. Api nga pala nga susurom tagdalos. Api nga susurom pala tagluto. Kat sikat ibugbugto nga anak mi. Adamat katulong tayo. Kinunakmet nga bagano ka katakwada. Kini mama. Ma, namnamahin nyo ka di. Ngagtultuloy nga datay tingato. Ano tayo mo baka bumagsak tayo. Kat awan ton ti katulong tayo. Kasanon to pa'y no awan tagluto. Kadyak mo nakasurusuro nga gluto. Sa mesa mama. Kaspaset iti panangdungdungo nyo kanya. Suruwandak. Tapno balinak nga. Ususto. Babae. Kasanon no. Dito boyfriend ko kat napanglaw. Ngimipatpatag ko matisuna ka. Laksidan dak to. Kasanon to pa'y amok to pengarti manglabat ti asawa. Agdalos ka nagluto. Abay nga napanglaw ti pag-asawaam. Bugbugtong na kang anak, kalbasan na, napanglaw, nakurapay, mamirmirat lang, tagbalik asawam. Ha, di mo lang kinipalubos. Naimula na ito, iti panunod ko manong. Iso nga, iti agkursonada kini Victor, nagka-problema. Apay nga tikas kini Victor, nga mekaniko laing, manong naimik iti sugo, iti nakariknak ti ayat. Nga dahita ket against, kontra, da papaki ni mama. Nagamamo kami nga ni Victor, manong name iti na minsan, nga nagbulok din ti kutsek, iti highway, nga dayot balbalay. Labsa-labsan naklatari iti lugan, nga uman lamang tulong kaniyak, manong kanya, agsipnget, rumabiin. Magdadala kang motorsiklo nga nagsardeng, manong name ket dinamag na anat problema. Ni Daniel, manong. Ni Daniel, manong name iti nang sardeng kanyak. Isot nang tariman iti kotsek. Kaya ito'y kami nga nagamamukin ni Daniel nga nakamamuak ng suket mekaniko. When? Manibod mo't idin, ore awan ti dadael ti kotsek, mapanag iti talyer nga pagtrabahuan na. Tapno lang makitak ni Daniel. Nadlaw na met manong. Kitkas lamang mangkot pa ng kantyaw di kiti kakaduan na. Tapno armenak. Nagastak ka no. Uno nagasat ka no ni Daniel. Manon name ni siyak. Tagbaling nga asawa na tabugbugto nga anak. Napintasak. Napintas ni Daniel. Napintas. Nagwapo ni Daniel manon. Dita una yung tinagkrasak kang kuhana. Kat nagasat man. Ito oray no. Mekano ko lang. Nga macho. Nga nagwapo ni Daniel. Nabang kami, di ba, isang restaurant, manong naimi, kat dito'y kami nga ng rabi, wine, manong. Yan di makadakas. Anda nakakita ka na kami. Nga kabagyan ni mama. Kining pulong na kini mama. Malmalpas kami nga mangmangan, idi-agring di cellphone ko. Ni mama tito tawag. Hello mama, sa dinutayan mo. Hindi kasi nga oras ka na ko matutubala. Yan ka di. Hamuno na ka kuman nagawi dito balay. Gamita kami kinipapang mo. Nagapot yung pisina. At dangamin ko mama. Nasikaso. Hanggang ng gulubud pa Esther.
Adda ka iti may nga restaurant nga adda kaduam nga lalaki. Ah, makaulbod ka? Ay, mama, sino na nga lalaki? Sino? Sigurado nga boyfriend mo. Imbagami kan ka kinipapag mo, nga saan ka pala makiboy-boyfriend. Hangkali? Ay, saan nga bale? No boyfriend mo man dahil tagat fourth year college ka mati? Ngayon kahit ping mama mo. No sinuleta. Itad mo kayong kuha natin, cellphone mo, tagsalita kami. Mama, pagbuteng ka. Mabuteng ka? Ano ka ba ito baka buteng mo? Kaya bagamot ka nga okay lang. Okay yan, na maki-boyfriend ka, tapos college ka batin. Ngayon masal po nga mamamo, may kinipapang mo, sino na itang lalaki. Iso ni Daniel. Daniel? Anak trabaho ni Daniel? Anak kadimat lang ti businessman? Anak kadimat lang ti magnangkas ka na tayo? Agsao ka. Itad mo kanyak. Uno itad mo kayong kuha na ti cellphone ko. Uno ti cellphone mo. Apin ka di kagtungpal. O sige mama, itad ko nga rod. Kinunak man ang naming in loudspeaker ko sa ako inyawat kini Daniel. Sino to ni mama? Makisarita ka na siya at kang kuha na. Hello? Hello? Ma'am, good evening po. Po ka nga po. Napakumbaba ka ko, no? Po. Sino ka? Anong nagan mo? Daniel po. Daniel? Ano trabaho? Mekaniko. O niya? Mekaniko? Mekaniko ka lang, nobyam ti kas kini Esther nga kakaisun ng anak me, ang tao iti kinamak nang me? Ambisyoso. Isinam ti anak ko. Makisina ka kinukuha na. Ure kumamat adaywam. Tanusam mo nga ramidan na ita. Adadakas ang mapasamakin ka. Inyawat ng kanyak manong name iti cellphone ko. Hello! Mama. Paunay ka with tennis na. Kaskeng kuha na laing. Insulto para kami kinipapang mo. Di ka ka bang panunod? Mekaniko lang? Ha? Suti, nagrelasyon na? Ma, iba't patid ko ni Daniel. Iba't patid ko na yun ay. Nakasagana kalaksidan nyo. Yung sangkot tupulos nga. Lipatin ni Daniel. Manong Nemi, edi tulod kon ni Daniel, iti pangitulod at ken kuhana, taste edi suna manong Nemi iti talier. Daniel, Esther, agtungpal ka kaditibidin ni mama? Sabi nga di ka sumumpat. Mabuting ka di? Di nagkadipod nung ipatpatag. Napatag tibiyag ko. Diyak pa kahit matay na mabalin. Mabuting kang matay, mangilaban lang, di pa nagkait mo kanya. Sana kastat kayo ko sawan. Iba't patig ka, Esther. Mamati ka ko, ma. Itilikodan nga sana kami kanikara kayo. Itilikodan nga ipangpangtanak ti pamilya. No kasta, agtumpal ka nga rot kini mama, uno saan? Saan? No sayat no kasta. Kailangan ti magdanagan. Nagasaganak nga mangilaban ti panagayat ko. O relax si dindak. Basta saan ka mapukaw, Daniel. Laglag ipam data. Ngayon iti muna agundaway manunemi natong panak ni mama iti sumangpetak kadimbilin na iti pananglipat ko kini Daniel. Ngayon kapot sumupiatak siyak agtungpal kang kuwana nagalabat itong pay ti rupak mano. Mama?
Saan lang nga dahi ito timaoray mo? Nakatangtang kan ti ulong. Makibabain ka. Abi ka di mo sa rin ti utak mo. Nakapinpintas ka, Esther. Nabaknang tayo. Kalpasan na may salay nga mekaniko. Iti pagtungpalam. Saan yung tayan ti utak mo? Ha? Saan nga ti utak ko tagpanuray? Dito yung puso. Minamauyong dito puso. Minamauyong ti ayat amarikrik na. Ho, dito ni papang mo. Papa. Awan turong pengaramide manak. No saan nga tungpal. Iti pagayatan mi kini mamang mo. Pagsayatan ti amin. Pagsayatak? Din ta pagsagabaak, papa. At ni Daniel, tinagsak ko. Labat patag ka rin na nga Daniel. Ngamda kami, ganaganakin ka. Labat patag ka rin na nga Daniel. Ngamti, tawidem ang kinamakna. O, sa saribiti kinamakna kanyak, papa. Lumapugaw ko kisuna. Malala, sige. At daluan pa lang isuna, saan ka pala magsisinsinara kang kuha na, tainton makapagturpos ka, si kanton di makaamo nga mang-manage sa negosyo tayo. Isonton di pa nagdesisyon tayo. No iso, uno saan? Papa, mahit ka di ko na. Ay, mo, baka no, ito no, mga opisina kan, mamit mo maten, kita businessman. Na siyempre, adun to kita business trip, business meeting, business conference nga atendaram. Ano tayo mo, baka no, makakita ka ito sa bahay tita. Kaya malipatam ito ni Daniel. Sige, papa. Mama, agkulop kami pala kini Victor. Ano nga Victor? Ay, ini Daniel ko na ako. Agkulop kami pala kini Daniel. Sige, desisyon ka to. Panagkunakit awong pala ngamin ti mamimit mo. Agas ka na tayo. Iso nga dahil nga Victor. Ti bagan ano? Dahil nga Victor. Abi ka Victor. Daniel ko na ko. Manugot ak. Kati manugot na mamakin ni Papa Manon na imi. Iso nga tinawagak ni Daniel. Daniel? Esther? Mabaling ka din nga, aglilo tapay lang. Naging ka makapagturpusak. Kan siya ito timang manage. Iti, mang manage iti negosyo mi. Lukas ta, saan tapay lang agkit-kita? Hampay lang. Kasunod ti birthday ko. Ay, wala niya. Yung karim ka niya. Nasikan to di mang paala di birthday ko. Sige. Agkita tanto yung birthday mo. Ngayon, sikakin siya tulahin. Mangibati kan tulatan ti pagpaalam ni Tang Talyer sa tantong koyog. Nagyaman at basta. Esther. Nandanin, talulayan nga daw. Manong nemi ureket maudin sagbay nga graduarak ko na kan kabayatan nga siyak ti mga mang-manage iti negosyo mi. Iso nga nakipagkita ak manong nemi kini Daniel iti data nga kasangin na. Nangibati aklatan ti kwarta iti talyer isudan ti makamo nga mangigatang no nyat kayat da paginggatangan kas paragpaala di Daniel kadakwada. Sagam napan manin iti beach resort, manong nemi. Kaya dito yung mga sinelebraran ti birthday, ti lalaking ipatpatid ko, naginom kami, aging ka, nga, Daniel, Esther, sana ka may karika na kayo. Langit ka, idin ito tadagaak. Ngayon bayam, nga bumabati langit ket umagek iridag ka. I love you, Daniel. I love you more, Esther. Sana kakaputabak nang ka.
Gimkabot na talaga nga si katikis ti posok. Kaya na ito ti, maudi nga panagsinarak ta, kalbasan da graduar ka, kan i-manage mo sa negosyo, yo. Nakasagana ka, guroray. Iti pa nang tawag mo kanya. Yung oray ko iti pa nang tawag mo kanya. No, kumusta ak? Nagkita tamanan? No, siyak pailaeng. Dagal ti pamati kasta. Kakayat na giti parents mo, nga mamamum to, na giti babak na nga kaskada kayo. Na giti padam to nga businessman, ngunit businesswoman. Yung oray ko, titrawag mo kanya. Ororahin ka. Manong nemi dito'y kung anarik na dagiti irot terakop ni Daniel. Kena barang agek, kena prus na tinaduma-duma pa sa tibagi. Happy birthday, Daniel. Dito hindi ka raragsakan na managkasangay ko. When, kamuta nakasagana ka mga isakot ti amin ko ken ka. Kas pamaniknik ni patpatek ka, Daniel. Kadururayan na, ururayam di tawag ko. Agur uray ka. Agin inuray ta. Oen manong nemi napasamak ka na kami. Itsang kumapila rumbeng mapasamak ka ni Daniel. Iti dahi di nga nagpatnag manong. Impay ko, ti amin ko kini Daniel. Para ti maudi nga pa nagkita mi, sakbay nga makapagturpusak, kan sakbay. Numanunto nga bulan nuno tawen, ngay manage ko manong name iti negosyo. Saan ko nga rin nga tinawtawagan, sambat nga timawtawag kaniya. Kaging kadimtengen ti graduation manong, ti makadakas. Kalpasan ti panag-training ko, manong name parang susuro kaniya, dapapakin ni mama, no kasano, nga manage ko, ti sangat, dumadunga sangat ti negosyo. Agulawak manong. Agulawak. Kat na po ko kung tipuod ko. Hindi agsubli tipuod ko manong na imiyadag sa ospital. Ni Papa, tinakabantay kanya. Papa, alit na masama kanya. Masikog ka. Ha? Kasta unay tipungtot ni mamang mo. So nga pinagawid ko. Tas siya akong di mangirworking ka dito sa ospital. Asin mo ti amatis ko mo. Ni Daniel, Papa. Ni Daniel. Kasano nga napasamak? Sagbay nga naglilo kami. Sagbay nga saan ko nga tinawtawagan nga sambat nga timawtawag saan kami nga nakikita. Naitid ko ti kami namin ko kinuha na. Na di ka wala nagsakbay. Papa, mawatan na ko. Okay. Sagana mo ti bagin tira Morgan. Nagsagana ka kini mamang mo. Pa, daka ito ko mga nahuwa kini mamano. Anyaman ti rumbeng, anyaman ti adramidan na kaniyak. Laglagi pa nyo, daragsenak. Kasano no marigrig ti si Kugko, ti apo ko yun. Kahit nang hindi manong naming nga pungot-punguten nga tong matungpahain ni mama nga madamit ni papa nga mga anawa kang kuwan. Ito yung sakit mo pasama ka, ha? Fokondo. Aganak kabalasang ti anak ta? Apa ko mga ganak kabalasang? Abi nga di mo ibaga kang kuwana, nga tawagan na rin nga Daniel. Kat pagsalitan tayo, ti panagkalaysada. Anya! Magkikalaysa lang, ti kakaiso na nga anak tayo, ti may isang mekaniko! Anya ti kahit mo sawan, ha? Pakundo! Minerva. Ayatan ti anak ta, ni Daniel. Kat ayatan mo ni Daniel, ni Minerva. Ni Esther Rako. Hangan jakayat.
Sabi nga kinayat mo. Tikas kanya. Pakondo. Kung nakmalan lagi tilang naganak kang kayo diti bata pobre. Saan ka di nga nakait kamad kanya kamay salay nga driver yo. Pang pangigbo na tirakta. Tapno mamon. Nga naggapuak mo si papa. Ngintag ay nak. Gamot ipat patagnak. Ano ba yung saklang driver yo? Mama, kasta mo lagayam. Kinayat mo gayam ni papa, nakurape gayam idi. Apag saan yung kayat ni Hananiel? Ya po ya. Manong name kasta unay tiragsak ko, idi baga, da papa kini mama nga tawagak ni Daniel, kini pakamuk ang nadagsena. Anatandad mo ti cellphone na. Diyak man matawagan. Niyapi nga ta. Diyak matawagan. Ito bigat langin. Ito bigat. Ha? Tawagan to ko ba? Ipakamom. Ipakamom na naging parents na to. Umay dito. Umay dito. Hindi na kayo tasawan. Nga. Manugot ako. Ano ito kayo mama? Minerva. Kaya mo ka di nga nga aganak kabalasang. Ti anak ta. Uno ipalubos mo ka di. Ngagtalaw. Agpukaw. Tapno lang sumurot kini Daniel. Kasano pa nga gumadan dati anak. Di mo kadiam mo. Ngagasgasat tatagbaling apo ko ta. Tanusan ko manugot. Mapukaw ta ni Esther. Mapukawan ta peti apo ko. Ma. Api kami nga saan yung akayat ni Daniel. Gabot at ikayat kokit ni Harold. Ha? At pang yasawa nyo kanya? Anak, tigayem, kain kasusyo tinikosyo. Hindi pa ilangan nagtutulog kami ka nagnagannak kini Harold. Pudno ka di? Di mo kini mamang mo. Sumalat at sitisisyo. Namaminsan, amumaten, natortura isunang siyak. E din ito tasak ti lalaki. Ngayon pa, ang kumangagbaling nga natortura ni mama, iti para kaniyak. Andiyo ko mangitulok nga saan nga kami kini Daniel. Andiyo kaya datang Harold na si sinuwa datang Harold. Di magadakas man nung name kabigatan na jaklat na matawagan. Naging kaganapanak mismo iti talier nga magtabtrawahuan na. Tapno maamuak nga awan gaya may nisuna. Anya? Awanan ni Daniel? Awanan, Miss Beautiful. Kaano pa eh? Bayagan. Nasurot nga makatawan. Ha? Malagip mo na di panagkuyog yo, di birthday na. Uwan. Kalpasan di makalawas. Lagpakada. Napanan na tata. Nagawid ka no sa di kagayan, tata kagagayan nga ro di suna. Kaya ba mo, tanda na awat na nga surat, kasla masakit sa nilulang na. Ino di siya kagayan, tata. Ay, Ponso! Sino makabuka na kita eksaktong address ni Daniel di kagayan? Boss, ililaing ta mo may. Anang ili? Alakapan. Anang barangay? Hindi ba amaw? Naglawat ang lakapan. Among lagi tapilyado na. Among tata. Uri na kami kita mumi. Yung sa nga tanang alias, ay, diyan mo Ang dami pagpakita na kayo, di na. Remember mo ti SSS. Aman, Daniel Tusto na gana. Daniel Guevara. Alakapan. Daniel Guevara. Ape kamin. Apo ko na ka nakasgasad na niya nga Daniel. Tapos si kape nga bak na nga babae kakaiso ng anak. Negosyante. Tapos si kateng kamat kang kuwana. At ang amin na pipitik sa kulot ko. Masikugak. Anya? Nasikugan na ka ni Daniel. Uy. Kaya mapagmasusurin, talakapan kagayan sa pulik ni Daniel.
Ngem napaayak manong nemi. Nakadado nga pamuspusan. Ada ka nagnagan na manong nemi ngem into na makita sa ambet ng iso. Handa siguro ang padpada manong nemi middle name. Diyos ko. Dumakdakkel di tiyan ko man. Naisardin ko pa yan, di pa nag-training ko. Gabuti, parang sapsapul ko kini Daniel. Ano, Nemi, paritan da kung nag-travel da papakin ng mga gabuti talaga natakkelin di tiyan ko. Bahabain ka. Kimsa nga bali. Nakasarita ko ni Harold. Mama, no, di ko makapilang amin kita ingkasar na ka. Ngayon takit dandanin mo tayo bumtat tiyan mo. Hanan nga mabalingad na mga ikasar. Hindi dandan nagpasngay. Ngayon ito may pasngay mo, ti anak mo nga bastardo, ano bastardo? Nagkasar kayo ito kini Harold. Mama, tapay. Patsem ka di pala yung dadya nga Daniel. Ilinto talamin pinsaan nga linipat na. Dahito ko nam, nga napatag ka kenkuha na. Harig na. Ha? Apag talikod mo lang, pinanawan na kan, linipat na kan. Amagan mo't no, adan asawa na. Baka mo't no, adan girlfriend na dya kagayan. Kaya nagapo dito syudad, kaya nagawid sa dya probinsya na, ang mga ano nag-asawan. Nasara ko mga mama. Eket ore bang pa'y nasarakam na asawa nan, Ardang. Isong lipatin mo na dyan nga Daniel. Ibilang mo langin. Nga natayin. Kadinton, may pasngay mo dito nga bastardo o bastardo nga anak mo. Huh. Pagkasar kay ton kini Harold. Pinadas ko pa yung manong name ito nagpanawagan sa lang iti radyo, TV, newspaper, no dikat pa iti social media. Bagag pa di cellphone number ko manong name nga mabalinda nga pangtawagan kanyak, adumatigiteya at tumawtawag nga mga lokloko. Tila babawik manong. Nga nangipan sa jet cellphone number ko. Di kiting matmang lokloko ti tumawtawag. Awa mo ti seryoso. No, daman seryoso manong nemi, diyak ba't patsyan nga iso? Okay, mangluklo ko na lang. Dari ka po na manong nemi nga pinaliwa ko ang SIM card ko. Tapos sandak na matawagan ni mangluklo ko nga mga ibagbaga nga amuda te ayan ni Daniel o Risanmet. Kung ibagadang isuda ni Daniel, ibagada pa nga dumawad na ti kwarta, ipatuludak ida tapno. At pagpleta na kano nga, Isus, mangluklo ko. Naging gangin pa sa ngayon ti anak ko, manong nemi, may sana lumpo nga babae, Jennifer, timpanagan ko kenkuhan. Saan nga naragsak ni mama, manong nemi? Ni papa naragsak. Kabuta para kenkuhan na talaga. Abigbigan na nga apo ko na ni Jennifer. Maluksol lang amin, mama, manong nemi, tasaan nga ni Harold. Iti nakasikog kanyak. Nga dito ka po naman ng nemi. Nawapay nga maluksaw isuna. Ngayon daragsakak ba't manong name ita da anghel iti bihag ko ni Jennifer. Siyempre, dinalagan ko isuna, iti talo nga bulan, kalpasan na manong. Rimuara ko nito balay, tapos nagastagat ang trabaho. Nangala akong tiyaya ni Jennifer manong name, tapos nagastagat natalgadak nga mga ngibatikan kuwana. Hindi pa nagtrabaho ko manong nemi, nagsartang matanda papaki ni mama. Ni papa ti kadua ti yaya ang mga aywan kay ni Jennifer. Irin to ni mama manong nemi, dinansapin na pan na
Inuba, kinita. Ti apo ko na. Di nabigbigan mano. Bigbigan ng to kanulaeng nga apo ko natin, maipas ngay ko nga putot ni Harold. Huwan manong namikit ni Harold, makulit, tumawag-tawag. Hey, sweetheart. Di na matutawagan ti sweetheart, Harold. Nagpapaus ka. Come on. No, adanton makatawan, di anak mo, sigun kini mamang mo, kaya disunton di pa nagkalaysata. Di pala ni mamang ko ti kalaysam. Hanggang sa mag-ngarot nga mabalin ta. Si bibiyag magpala ni mapa. Papa. Abing ngamin kayat na. Kaya nagana ka kabalasang. Dito tabak nang kan guwapo ka mat. Abing nga di ka mga asawa na ti virgin, sa nga kaskanyak nga diskrasyada. Gabutay, hindi pa lang ipat pati ka, Esther. Hindi pa lang. Babaling ka din nga dagasang ka dita, after office hours. Kahit ko doon gawid, kahit ko makitan dyan ako. Nung mabaling ko makit, itugtugod ko ba hindi, tapno kang kanayon ko na takad ka doon ni Jennifer. Please naman. Kasano nga masusuro ng ipatig, no? Di ka mat kahit makikuyo ka niya. Awa matipanggip ko mang susurukin ka mang ipataga. Tapay. Sino ka rin naman maam? Agur-uray. Agur-uray ka? Iti pa nagpakita ni Daniel kanya. Agur-uray. Kasano na sa mga moray? Mauray ko. Kahit bayat pa nagur-uray ko. Siyempre, at saka sorti ng Kosupi. Panagur-uray mi nga gina. Doa ka pangagur-uray. Awan ti mauray mo, Esther. Giputa. Samid lang nga si kakit. Timang sapsapul karedya nga Daniel. Ano nakit mo sa wan? Pati siya. Nagbayad ak pa yun. Kadigiti private detective. Tapdo sa pulen din. At ang Daniel Guevara. Namitay? Daniel Guevara. At may picture na. Picture na. Ngayon ko karakwada. Picture? Nakalak ti picture na. Nangalam. Pinalak kini mamang mo iti cellphone mo. Kinawan. Kitabi ko man sinapol mo isuna. Katam tutulungan ka. Posible ah. Tab numamuak. No sa sinuray nga Daniel Guevara. Tapos masarakan na ito bingko. Papatayan na. Ayop ka, Harold. Yung saan ang naskan pa papatayan da. Nga basta tiba nagkunang kat natayan. Malagip ko launay. Kadi imbagam nga date. Birthday na. And then after a week. Nag-awid ni Victor. Nag-awid ni Daniel. Jay lugar da, di ba? Dadat istoryam. Apa amo, gapot ay mga ni mamang mo. Istoryam kada papakin mo. Amo ka di ka kanidi nga aldaw, nga panagawid ni Daniel. I-ready nga pa ito sa katada, na disgrasya nga bus, nga naitapuak iti deras. Kanya? Among ka di nga saan nga kompleto di bilang ti pasahero, nga naitaod da. Anyata mo, baka ni Maysa, ni Daniel, kanagiti pasahero, nga sadang nga nasarakan. At kami na kiti narungsot nga ayop, itinakat na gantibas. At posible, nga ti bangkay, ni Daniel, kat nagpipingitan di iti narungsot nga ayop, iti kabakiran. Saan? So, alipate mo na jay. Nga Daniel, kapatawarin. Sa tuwang subli. Awan, di sa serbi, di panagur-uray mo. Sangapot mo natin, please. Ika na ko matigundaway nga mangluluwaking ka. Patgam ko mamat na niya manakid daw ko. O matitakas panggap ko kayong kakit. Impagadakan kay mamang mo. Dagasang ganito opisina. Damat lukan ko ha. Oo, kahit nangasaw naman nugod ka. Di ang kumboy ta.
Mabanta ti may isang restaurant. Mabaling ka di. Sige, pag gusto mo kang manlaingin. Pinagustuwak manong name it no saan nga agbaling nga makulit. Wen. Nagbarinmit ka di nga gentleman suna manong amo na iplastar di pagtugawak. Kalbasan na gentleman met napakumbaba manong name magsasarita kanya. Ngam ti arig na ibilang nan nga boyfriend ko isuna, girlfriend na. Sweetheart ti awag na kanya. Di naman maling Harold nga tinakwagan sweetheart. Palubusan na klaeng. Bagat ipagarup di kita tao kat adan na relasyon ta. Gabot na para kanya kinatan relasyon ta. Makaoray ka laki di. Oo. Dito ta kapipintasan ng mangikuking ka. Makaoray ka nga ta. Agoray at. Oray ka sa nakabayag na. Yeah. Kasi ano kung matkabayag na ko na baka ako pa'y makatawin. No talagang ipalubusan na lang agserbikan ka. Nga agbaling nga nasidag ka. Tapno maisurok tapusom nga maibawing tapusom kanya. Gawan nga tamatin sa pulong pa'y kanyak. Esther. Gabotan na sing petak met. Nagwapo akmet. Baknang akmet. Iso nga api nga ururayin pa'y laing tisamon nga mauray. Siyak na rod kirumbeng nga uray. Tapno, maalugoy ko na tarik na. Pinalubos aklat nga roden ni Harold tapno awan ti problema manon nemi. Nagbalin nga close ni Harold iti pamilyami manon nemi. Taidi ket mamano nga umay dito'y balay nga irita. Pinalubos akon kanayon matin nga umay dito'y balay manon nemi. Kaya kanong iasadag tirik nana kaniya Jennifer. Nga idin tadan na ni Jennifer manon nemi magusgustuhan na ni Harold. Ay, tito, daddy ko nang ngamin ganyan. Tapno, sundotong pala na, ay, sika di dading ko. Saan ka nung sika ko na ni mami? Ngayon siya ito nagbaling nga daddy. Okay? Mami? Anak, siya ka di nagbaling nga dading ko? Makaoray laki di. Awag aglat nga rin daddy? Tito daddy. Tito daddy? Apay doon tito ka daddy. Wan, mabaling nga, agtalin na ito nga tito. Wan, agpalinan nga daddy. Tito daddy? Tito daddy Harold? Okay lang, tito daddy. Basta ipanagdag ko kini mamim, talagang ipatpatig ko. Ipatpatig ka nga doon. Sige nga tito, daddy, thank you. At hindi daw yung manong nami nga talukam nga kukuyog. Mapang nga magpaspasyar. Talaga nga nagbaling nga close di giti duwa. Ngayon siya, kaslasaan ko nga may surit ti puso. Awang kumamatan sa pulak kini Harold manong nami, gabotang, nasihat met. Dinakmat basbastusin. Ngayon mapingata. Sa dinungamin intante ayan ni Daniel. Ano nga talagang tinabasamak kayang kuhana. Dakailan ni Jennifer, manong nami, agaskwelan. Huwain, kaya nakalalaing, kuyugin ti yaya na. Isurok mat no ka, manong nami, kada assignment na. Kada damat na gidigundaw, manong nami, nga madayuak, makalawas sa awan, matandara kiti business conference. Yung alis tumadlat pa nagtawag ko kinkuana. Manong nami, ako mustayag tanak ko. At lagi ni kundawi manong nami ngagkuyog kami kini Harold nga umatendar iti business conference. At lagi ni kundawi nga tiliwan na ti imak. Harold, diya kayo ti bastos ha? Napahutin pa naguroray ko. Manong ti tawan ni Jennifer. Sabi di ka makuray. Basta guroray ka. Nga madamad lang mo oray ko. Diyak lang mo.
Sobra ka nakikaw. Amo no saan ka maalat na santong baspasan? Ama ano alayin ka ti santong dasalan ko na kuma? Baka alayin ka ti santong baspasan? Padasan. Alang nga tanong si kugang kamay. Ha? Saan mo masikugan na? Kadi ka matkayat? Kat pilitan ka. Ramasan ka. Di ka pa maayat? Nga awan di mading aramid mo kaniyat? Anong tulagid din na ramasan nak? Di adadamanin nga di ka kayat? Tumukdot impyerno tigurak kang ka. Ano tayo mo? Baka kayat mo ito napilit? Wadanton putot kuhin ka. Di mo langin araramidan na itaharon. Kaputay tapay. Liklikan ka. Adaywan ka. Ano dapat nga namin dagtida ka sa banggap kuhin ka? Nukas pagadikan lang. Mas gaya mga adaywan ka. Nas kang gaya mga sakbayak kang ka. Sa anak to na makikuyag kang ka. Nagdaradwaran manon name ni Jennifer iti elementarya kadaddan iti high school. Ngem kaskas di manon name nga awalat iti mauray ni Harold kanya. Ni mama kunana. Apo naman iti panang parikat mo kini Harold. Di ka kadi pa ilamamati kang kuwana kat ne. Di nakayat nag-asawa no saan nga sikat asawaan na. Mama, anya nga ti mabaling ko? Diyak mat masusurong ipatigso na. Kat manano kumalatan ng asawa kayon? Kat kabayatan ti panag-asawa yo. Kat adadan nga sumingad tirik dayo. Kapag maarakop na ka, maagkan na ka, mapututan na ka. Eh di may patag mo ito na. Eh kasanunusan ko may patag. Imposible. Eh kasap ko nagmatan ti apo ko. Kanan niya pala kahit yung balasitang ti apo ko yo. Ha! Tsaka bigbigin ka po kong Jennifer. Naulpit kayo, mama. Nilayang papa. Di mangipatpatig ka ni Jennifer. Di ka mabain? Apo ko yung mismo? Di ipatag? Kaya mo ni Jennifer kanya. Apa ganun nga awad ti ayat, giparik na yung kuhana. Diyak gamin kaya ti putot ti may isa lang mekaniko. Kat ti putot nga rin ti may isa nga driver. Putot dak, di ba isa lang ang driver mo, ma? Yung magman din patagdak. Gapot patag yun ni papa. Kasi tama ti panagpatpatag ko kinita niya. Nga mawali na Daniel. At ako maitan. Manong gatawan. Nakasaganak nga gururay. Gapot at pa nagkinari kami kini Daniel, mama. Ngagin inuray kami. Urayan na, kat agur-uray mat kanyak. Kat agur urayak met ken kuana. Manong name kastaon iti yaman ko iti sardengan nako ni Harold. Gabutad dan sa baling nga babae nga kaukuyog na manong name. Wine. Sinelebrarak na hindi. Wan manong name. Nagpapartiak. Oh. Ay nakatasawa na ito nga partiya. Papa? Abay, sunod nag-birthday. Anong okasyon? Wano birthday ka di? Ni Daniel? Saan, Papa? Alam ka ron? Magagatak na nabayagan nga awang party dito balay. Kahit ko lang maawis na kiti kabagyan tayo, na kiti kakayam tayo. Kaya na kiti kaskolaan ni Jennifer. Na kiti mga isurusuro kang kuwana, kas makita yo. Nag-eskolaan na sa dyan, na kiti mga isurusuro ka na kuwana. Kaya na kiti empleyado tayo. Kaya ni mamang mo, ay, sa ayan na. Diyak ba na mo? At naman sila dyo itay. Di pa rin mo, ha? Eso na dyan, eh. Minerva. Oh, pakod daw. Baka nuan talaga iti amigam kit kadwa. Sadya nga pa siya. Salsalud-sudad na kanyak nuan yung okasyon. Naskan ka din na okasyon, mama. Naragsakan kami. Gabotasan ko nung makikita ni Harold.
Iso nga sinabararak dita. Talaga gadi nga wan, ti kong taway na Harold para ka. Ma, agbalasa ngayon, ang balasa ngayon ti anak ko. Nabayagan ni panagururay na. Amumad gaya mga nabayagan ni panagururay na. Api nga sa mo palang inaklon. Kitsi ka. Nabayag mo yung di panagururay mo. Nga mangnamnama ka. Nga parang ti ama ti anak mo. Ay susapo. Haanan nga gungar tinalpasa nga natay. Awan ti magdanagan niyo, mama. Tanusan ko maura ni Daniel. Agbalasa nga ako na. Bakit ako nabalasa? Kasalungar dumadang ka. Iti may kaduwang anak. Iti may kaduwang apo kami kanin papang mo. Yan yata mo yun. Baka ito na sakbay ang pinupusak. Aga nakakto ti triplets. Nasinot magputot keng ka. Baka dumting to ni Daniel. Jesus ha po ya. Sakpay kidid ti mauma. Ni mama. Nagsaya atin no kaskeng ka ni Harold nga mauman nga mga ipapapilit kadyak ka ni Harold. Fourth year high school and marunemi ni Jennifer nga nakapinpintas akas iti kinapintas ko. Tanong gabay kami marunemi ma. Kasalasan nga may bagay nga matawag ko ka. Taapay. Kasalasan ka mat nga bumakit. Islamanan ka lang. Ato nga rin ibang ibagbaga. Nga saan ta ka nung nga gina. No di ka nagkapsat ta. Ibaga na pa kidi akambal. Gabot agkakaingas na launay. Saan ka ni mama? Kala kita na. Kita nak. Sa kakitan. Uno yung tayo sarming. Nagsarming tanga doa. Di mo amo na sinuti Esther. Mo na sinuti Jennifer. Nakabimpinas ka, mama. Napindas ka, Matia. Ma, Intun ka ano nga da, puno nga dadik. Anana? Intun ka ano nga da, talaga nga dadik. Nakat orayan ta. Sa ala nga sisyak ta gururay. Duwatan nga gururay. Sinot orayan ta. Tipod no nga dadim. Ngayon sa dinutayan na. Wano iso ka dita gururay ka data. Itinagkay sa nga bihag. Ti makadagas di tamat amuno sa dinutian ti tanam na tap na masarong karante ko ma. Si bibihag ni dadim. Si bibihag sa dinutayan na. Manong name sakbay ti graduation ti anak ko. Madmadlaw ko nga ta problema. Jennifer? Ma? Ada ka ti problema? Padyan ka graduar? Aman ma, graduarak. Yung niya. Makulit. Sino? Nadyan sino? Ni Rodel. Sino ka Rodel? Agar-aram ka niya ka? Agar-aram ka kan? Mama. Agas tao ka din o. Agar-aram ka niya ako? Hindi pa lang second year high school na. Nangaruna ka nagituyin. Ti makadakas ket. Saan ko matakayat? Kinore kayat mo sampay lang rombeng. Siyak tupay. Siyak lang na kirelasyon. Hindi ata akong di fourth year college. Ngam sino nga minatang ang rotel yung bagbagam? Kaskolaan, haan. Outsider. Sumrag na iti eskwela. School compound. Ado barkada na. Durigista. Anya? Diyos ko. Api na palubos na nga. Sumrag na. Api nga sikyo. Sumrag ka. Agpasta kita outsider. Naturay na nga ron. Pasuksukan na di sikyo. So makastrik na. Makulit. Anak, masapol ka may pakamo iti management eskwela yo. Kasi tama ti bagbagaming naturay da eh. So madandanaga na. Amano ipatungpal ni Rodel di pangtana.
Nga niya. Kidnapan na ka, no? Diyos ko. Yung paghamok, kada papakin ng mamati amin. Pero sa pulan nga da security guard na, wanong gwardya na, bodyguard na, gatnas ka na karabidan tayo. Alam ang harap pa. Daka man di makamo. Amang kita no sa sino ti mabalin nga panaka-bodyguard na, delikado. Amang ano saan nila nga basta ramisen. Baka pasakada pa iti nakala kandidaad. Napi ako mamad no saan nga ramisen, basta kidnapin da lang for ransom. Nasaan na nga nanon, di anak ko. Diyos ko ya. Sabi ko matuan ti daga sa mapasama ki ni Jennifer. Sabi ko matawan ti daga sa mapasama ki ni Jennifer. Kinahon ko na manong naming imiti may sa nga sardam sa amin na mapasangpet ni Jennifer. Ni Jennifer pa ba? Mama. Katawagan ko ma. Tawagak. Ano than dead? Diyos ko. Ang mga ano dahil ito hindi. Kada dinala yung bodyguard ng amin, tsak pa yung nakaala. Kaano lang na dimbagam, kada ako masaraka. Anya, Diyos ko. Ang mga nakinidnat na nga agpaiso di anak ko. Tinakapinpintas nga anak ko. Ang mga Diyos ko. Kinon ko na akon manong naming agsangsangit nga saan nga makatalak. Yung pakamumbi ka nagiti polis ti amin manong naming kinikinid daw ko kadakwada nga sa pulen da ko man. Jak mat nga rod amo no sinure itang nga rodel, tajak na damag keng kuwana, no anya tapilyedo na. Tawag-tawagak, dikiti amok cellphone number na nga kaeskwalaan na. Ni Ani. Hello, Ani? Hello, honey. Ani? Eh, ma'am. Ape, ma'am? Kano tinaodi nga ba nagkita yun kini Jennifer? E di last period mi ma'am, alas 4. Dago sakbat ka ng awid din ata. Gumagana ta. Isot lo di pa nakakita mo kikuha na. Sito tayan na. Tsak yung kaskaso mo basta naglulumba ka nga rin mo ito yung nagtikwarto mi. Sino't mabaling ko pa ikaw kontak. Nga mabaling nga makaibagan no. Sa diyo tayan na. Api nga min ma'am. Ako ni Suna. Kaya kakarig ito ganyan nga oras. Di may makontak. Hala. Ano nga rin, itan din na pasama ka ni Jennifer. O mga mat doon nagbaligin, di kita'y dorigista nga krusonada king kuha na ma'am. Amam ka di, sino na giday? Rodal ka no, tinagan na. Amo ti pilyado na? Tsaka mo ma'am, outsider da kami na eh. Diyos ko, awan ti amom nga makaibaga no, sino na gitoy? O rin amo yun na sinuda ma'am. Baka ka no talagang kinidnap dan, kadimpan dati adayo nga lugar. Baka saanin nga masarakan digiti pulis, o ado digiti pulis nga nagsawar. Baka no, ay na, tikas nga oras ma'am. Baka no, naramasdan ni Jennifer. Ay sus, nakakasaysayang, isang kuma. Ang kuma, Diyos ko, sang kuma. Saan kuma, manong naming talaga nga nagpatpat tumawag agiti andi kiti pulis awan met pa iti na sa amwanda. Nairdepak na ta manong nami. Iti subag mo lang ang minutos. Iti ta malukagak banen. Iti kitak ti oras. At damat ninda nga katulong. Ma'am, hindi. Awang ka din nagriring sa pong ko. Awaman, ma'am. Ma'am, ang kape ka. Alaman. Ano orasan? Pumarba ko nun, ma'am. Diyos ko. Ano, itandi ka sa sahad ti anak ko. Ito lang ang mapasamak ti kastoy. Apay nga rumbeng ang mapasamak ti kastoy ti anak ko. Delikado nga ron, ma'am. Dito yung ma'am ni, kape kayo. Damo malamisan ti rusok. Malamisan. Mapudutan ti rusok yo. Yaman kintay. Nakasaysayan ni Jennifer, no? Ay, sus.
Sus, kasla ko lang ma-imagine, nakakaasing ang pagpakaasing ang sangsangit, nga manyat inaramid da, mga nagsusinublatan da sa pinapatay. Oh, salakan yun, anak ko. Ato itan ti mo paspasama ka hasta ma'am. Sus, permi, no apit kahit ngamin nga doon kita kasta nga duro kusta. No apit kumin nga sang matiliw di kita kasta. No apit kahit ngamin nga maay pastrek kada may iwaras na di kita illegal nga droga. Sus, apo, nakasaysaya nga Jennifer, nakapimpintas, nakasingsingpet, biktima ti rape. Jesus, apo, aya, pati siya, ma'am, gatawa kasangita. Aging gama nung naming nga nag-ring di cellphone ko alas 5 di bigat. Saan man nga nakapunbok tsaka mamo. Hindi, hello, mami. Jennifer, mami, mami. Jennifer, anak ko, ayaw mo. Alam, tinaramid na ka. Mami, nakalugan ang ambulansya. Ambulansya? Nasarakan na ka. Dara-dara. Sinugat na ka. Nagsusunublatan na ka. Ipagbatasan na ka, pinatay. Mami, Mami, iti provincial hospital. Isa't pangipanami kayong kuha na. Sino? Tinangisalakan ka niya. Napaltugan ngamin. Ang samatin mo mga anges. Nabayag ngaminan nga saya sa tidarag ang kuha na. Sino data? Sino? Sino? Nga mabalik nga matay sa mga mami. Namuak laingin manong naming nga Daniel tinangisalakan iti anak ko. Daniel? Iso ka no ti amak, mami. Ano ya? Ni Daniel? Isa't nagkasalakan ka? Kasano? Istorya ito kang kamami, kanay. Ang photo-photo ti signal. Nagtataray ngamin ti ambulansya. Pasaragawan ti signal. Sige nga ro, agore kami ti hospital. Nga pangipanan nyo kayong kuwana. Pangipanan nyo kay ni Daniel. Nabuwak na papake ni mama nung name nagtugtugan ti silenda. Apay, ano ka din? At ang tawag dan? Papa, mama, good news. Ore ka lang, bakit ka? Anat good news. Nagkita na kita agama. Nakita na kinagama ko na. Hindi Daniel, tinangisalakan iti anak mi. Kat siyempre, nakidnap siguro. Insalakan ni Daniel ti anak mi. Kasano ka napasama? Diyan ka mungarod ka no kasano. Isongin na kong tispit. Ay, sumurot akwet. Sikang mener, ba't di ka sumurot? Ay, urayag tulat na noon at resulta ti amin. Ginagyaman tayo, no? Ang maladagas ka napasama ka ni Jennifer. Kaya nagaman tayo, ta? Nagsarak na nga gama. Huwan mama. At damat lang yung resulta ti managururay bi nga gina. Managururay bi ni Daniel. Hindi makita kung manon na yung anak ko. Kalbasangan isarag na ni Daniel ti emergency room. Naging narakop kami. Oh, anak ko. Uri no, malatakas na napasama kang ka. Saan nga malagi ni Rodel. Mami, ti Rodel na talaga tinang kinib kang kawan. Nadayang pa, angot na kanya. Iso nga, napuko ko tipuot ko, kay lokad na kitiban. Magriingak. Anda ako ni ti abong-abong, nakagalot na kiti magansaka. Kanrabiin. Ket? Hada ka din inaramid kang katidakas na dyan, Rodel. Awan pa'y. Awan. Yung nagpagpakasya, narok atad na. Tanuan yaman ti kayat ng aramidin. Awan maaramid kong ko na ka. Inusar ko matitiutek ko.
Ito nakaruk at makin sa akak, lima banak. Nagpapaarayat ak. Nagikikisa. Naginggang adamatan ni marayat kanya. Sino? Ni Ate Daniel. Nakalalaing kinalaban na dagiti da Rodel. Ang dami paltog na Sino? Ang da paltog da Rodel. Ngam nakaagaw ni daan di iti paltog. Kat nakipidnaltog kabayat nga trataray kami. Nagkamang kami kini kabalbalayan. Sadya kami nga naginana. Sadya kami nga nangan. Sadya nga naamok nga. Nga niya. Nga Daniel tinagan na. Di ba? Daniel timagayo nga nagan di dading ko. Kit, hindi mo na tinagan ko. Nagan mo. Sa hindi masilawan tilangak. Hindi makita na tirupak. Esther ko na din kanyak. Ay, saan nga siyak ni Esther ko na ka? Maming ko ni Esther, siyak ni Jennifer ko na. Kaya ingas ko kano, ti Esther. Tilangin sa aming pagtuladan ko na kat lead. Singin kin ni maming ko. Nakununag na doa. Sakit may salang ko na. Kami katanda, iti agsapan, ti barbangon, nasarakan da kami da Rodel, iti naglemangan mi, kinamat da kami man naging ka nga napaltugan ni daddy. Yung pagtasaan nga na ituloy pa da, Rodel, ti imasadag ka da kami, pinalawlawan da kami, nagiti tataon, salakan da kami da tao, yung nga nangayabdan ti ambulansya. Dito imatan nga, kapayatan nga, agsaysaya si ti dara kini daddy, kat naibagana iti anak. Anak? Itsain nga mag-anang iso ti amak. Kasanong nga sarakan na ka. Kanagapoy dya kagayan. Umay dito ilokos. Tapno sa polen na ta. Nabalod gayam ni daddy. Napabasol ka na nakapapatay. Uno pimapatay. Napabasol. Iso nga na ibalod. Kat nakaruwarin ti pagbaludan. Nakiktutak nga di makita nga doon tatuna. Kasta. Naibalod. Iso nga na po ka ti komunikasyon nyo. Kaya gabat apanggap nanti. Mo may mang sapol ka data. Tamo na ka di nga. Masikukak. Kengka nga ta. Nadadaal ka no di motorsiklo na iti batog ta yan mi. Kaya nangig na ti ikis. Ikis ken pa nagpapaarayat ko. Iso na dya Hinturturong niya po Diyos di amin. O Diyos ko, agyaman kami. Nangaroon ako man maispal ni doktor. Doktor, kumusta pasyente, doktor? Kapi na noyo. Asawak to. Iso ti amat anak ko. Ngayon salakan na. Nakalasatan. Gaman kami, Diyos ko. Gaman kami. Oray ko lang narakop ni Mami manong nemi. Mami, si bibiyag ni Daddy. Salakan din. Kasta, nagbungan ti pa nagururay tanak. Nauray tamit layan nga nagsubli ni dadim. Kitkas di pa yung eksena, ti pa nagamamuyo. O nga ron, ay na, imbaglakid di tatimteng ni daddy. Edi makasarita min nga gina manunay ni Daniel. Sino ka na kayo? Ni Esther. Sino ba ti Jennifer? Daddy, pangis. Dahil kalid ko. Yung ni mami kitam. Dua. Singin. Nakaununeg. Esther. Daniel. Pakawarindak. Saan ko pa nakapatong partikarik? Naibalot kamin. Naistorya ko nun etan tiyanak ta. Magsingsing pa ta, king karkarikatak na nagsingsing pa dito pagbaludan. Tap na makaruwarak. Kadidilahin na minsan nakalma nga nakaruwarak kon. Nagrubuarak sa dila balay, kagayan. Tap na umayak nun dito ilokos, kat sa pulen kayo. Tap na ipatong palkon. Tikarik.
inururay da ka. Nagururay kami nga gina, Daniel. Awan nga rod idin tinaramidan ni mama manong name iti sumitlaing iti sumupyat iti relasyon mi kini Daniel amay salaing nga mekaniko ako nan. Nga numampay bagadang ex-convict ngam saan met nga suti kriminal numampay ingkaro na tisang kumarumbeng ikaro. Awarin tinaramidan ni mama no dinangawat nga iswa talaga ni Daniel nagbalin nga manugang na gabota iso ti ama ti apo ko na nga ni Jennifer. Nagalaysa kami manong nemi kat nadan kami pa iridua nga anak sakbay nga nagmay na pusa. Uwain. Nagraduar man ni Jennifer iti college manong nemi kat syempre nakaragragsak isuna dadamit lang duwa nga makulit akakapsat na da Angelita kastawaten kini Daniel Jr. Ni Daniel manong nemi pinagbasak. When? Kanagbalinen nga talagang eksperto nga mekaniko. Ano ako nang engineer manong nemi. Chemical engineer. Nangipasdag man iti bukod ng negosyo manong nemi. No man pa ko na natakam ko latakuman iti mang-manage iti negosyo nga tawid mi kadagnagan na kaniya. Yung sa bali matilin niya na kat kapatay manong nemi ada bukod nga negosyo kastamat kanyak nga negosyo met nga nga duwa. Nabigsa lang da papa kini mama manong nemi at siyempre nagsakda naragsak ti balay mi wala pagtaingan mi gabotay madu kami. Talong ang puko manong nemi. Kaya nagbalik mo na singpwet sawak gabota talaga na singpwet isuna. Dito nga rin ti pagkasalita manong nemi agaman naklauna iti ano sa mga nang ibasa. Kahit sapay kumadadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagitipadak nga timngig ka nagbuya. More power to your program, manong. And God bless. Tuloy nga natagkaman nga pagkaya mo, Esther. Thank you, King ka Esther. Iting ka pa nagsurat. Thank you, mat kadagit na ruway nga nagbuya, papagaya mi. Salamat po. Ada kayo tan ano siya nagbuya.